singing, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. A few moments later. So guys, ito po tayo. Nilanggam po yung lalagyanan ng gagamba. Ayan po. Kung nakikita nyo, napakaraming langgam. Ayan, post natin. Ayan o. Nakikita nyo po, napakaraming langgam. Namatay po yung isa. Pinakawalan namin muna rito. Lalanggamin talaga kasi may katis yung isa eh. Ito, yung bandera yung papa na ito isa dahil Ito. Maglalakad siya mag-isa. Nako, delikado to rito. Nako. Pakatanga naman ang gagamba na ito. Teka muna guys. Hindi kasi pwede ito dito eh. Yan. Diyan ka muna. Huwag kang aalis dyan ha. Yung isa guys, pinakawalan namin na wala ka agad eh. Ito guys. Ganito talaga sila kalikot oh. Buhay na sila. Nagkakalat sila ng sapot kasi hapon eh. Anong oras na ba? Natin ko anong oras na. So yan po yung oras. Ang nilanggam to. Kaya ganyan sila, alive na alive sila. Mabuhay pa kaya to. Ayan, namatay yung yung isa. Ito po yung namatay guys. Nilanggam, ipinagkakagat ng langgam. Ilang minuto yun bago nilanggam na pinatong mo ron. Buti nakagawa ako ng top 10 ah. Na-picturean ko, na-videoan ko muna yung mga gagamba ko bago na nilanggam. So guys, siguro mga 5 minutes ago lang o 10 minutes ago pinatong niya ron sa lamesa yung mga pitak saka yung gagamba. Ayan, nilanggam na kaagad. Ang bilis. So sayang namatay ang isa. Tapos asan yung iba? Pinakawalan namin dito. Ayun. Ayan guys, pinakawalan muna namin. So napakaraming langgam. Ayan guys oh, nakita nyo nagkagalawan. Ang daming langgam. Nilanggam yung alin? Nilanggam. Nilanggam oh. Tol, asan isang gagamba rito tol? Ayun. Yung isa nalaglag. Saan? Ito. Nilagay mo yan dyan. So yan, yun yung iba guys. Yan. Ito pa yung isa. 12 lahat yan, 12. Yung isa namatay yung isa, 11 pa dapat yan. 11. Ito yung namatay guys. No, kinagat ng langgam. Ang dumi kasi ng lagayan eh. Puro mga eh. Ito yung isa rito nawala eh. Dalawa yung nawala rito. 12 nga, nilanggam na. Ito pa yung isa pinakawalan namin. Ito, pinatong ko lang dito. Nawala eh yung isa eh. Saka yung dalawa yung Pokemon. Video ko. Namatay yung isa. Ito. Uy! Laki pa naman. Oo. Yung iba, pinakawalan ko lahat dyan kasi wala akong nagyan. Ito isa. Yung isa, nito rito. Meron din dito. Nasaan pa yung isa? Wala na lahat. A few moments later. Ako, nawawala yata yung isa rito ah. Tol, nawala pa yata yung malaki rito. Ang likot. Yung pinakamalaki. Yung tiger. Hapon na kasi kaya ang likot nila eh. Nilanggam pa sa katawan. Ayan guys, nakita nyo naman kanina yung binidyoan ko rito. Meron pang tiger yan eh. Kaya lang ngayon wala na. Hindi ko alam kung saan nagpunta. Bilis nila mawala. Alive sila eh. Kailangan mo nga. Sa? Tanginan, hindi ko pa ito nalalabak itim na ito. Testing ko pa lang sana ito eh. Ano pa naman ako, mag-vlog sana ako ng pakain ko ito. Tal, masusundan mo ba yung sapat nito?
Ayan, makikita ko yan. Hanapin ko lang yan. Ito sa puti. Gusto mo patulin! Huwag mo patulin! Kulit ng... Ito malaki din to. Ito yung tiger. Ito.